Hi guys. Good day, guys. Good day. You kiss me. Today, it's a good day. Yeah. So magluluto natin ng ating family. I-treat natin sila ng Today, we have a simple celebration at home. takoyaki. Takoyaki. Tignan yung pancake. Tingnan natin kung paano ba gawin. I-explain natin kung ano yung mga ingredients, kung paano to gawin. Hindi na adventure. Dito muna tayo. Cooking show muna tayo. Kasi nga, siyempre, dito muna tayo sa bahay. Bahay-bahay muna tayo. Nakakulong tayo. Cooking show muna. Cooking show muna. So, malamig sa labas, malamig snow. Saka iwas-iwas din tayo sa crowd. Okay? So, let's cook. So, Mami, ano ba yung ating mga ingredients? So, siyempre, para di lang kami maghirap magtimpla ng butter. So, bumili na lang kami ng Bibili ka na instant butter to make mix. your life easier. So, titimplahin ni Daddy. Siyempre, yung parang yung crackers, yung flakes. flakes. Tapos, ito yung butter. Parang flour. Yeah. Para di siyang hotcake, ganon. Tapos, ito yung pinaka, ginger ata to dried ginger. Mga seasoning. Tapos, ito yung green powder not seaweeds seaweed, ba? Hindi, ano Seaweed. to? Seaweed, Ito na Daddy, palas. Eto. Meron tayong siyempre, green onions. Green onions. Optional, siyempre, yung cheese. Cheese. Para masarap. Sunod. Yung Olive oil. Olive oil, lagyan natin. So, kailangan Brush. nito yung brush. Pang-brush doon. Tapos, Kailangan siyempre, we need ng 2 eggs. Yes, 2 eggs. You need 2 egg. 2 eggs saka ito. Siyempre, yung main, ito yung main ingredient. Hawakan mo nga. Wag na yan. Yung takoyaki, tapo, saka yung egg. Ba't ka natatawa, Mami? Yung 2 egg, saka yung takoyaki. Yan. Tapos, siyempre, kailangan na ng tubig. 500cc tubig. Half liters of water. Okay, let's start now and prepare the ingredients. Ay, makulit sa. Natsuline ate is in here. Hello! Siyempre, kailangan natin ito. Yung nating lutuan ng yan. Kailangan natin. Electric lang. Kakain bola-bola. Pwede yan, Okay. Okay, let's start making takoyaki. Oopsie.
nakuha niya na din yung ingredients. Nakapaglagay na din siya ng oil. And then, ayan ang abangan nyo guys. Abangan nyo na. Abangan nyo. Abangan nyo masunog. Masyado yata malakas yung aking apoy. Na natin. Blow hard pa. Ito ang natin. Dapat mabilis eh. Yung bagal ko. Then yung skin si Daddy. Nagtitinda kasi siya ng takoyaki. Yan yung part-time ko. Nagtitinda kasi siya ng takoyaki dito eh. So, syempre, lagay natin yung takoyaki. Dami, Daddy. Kaya syempre, ganun talaga yung puno. Tapos pupunuin mo yung ano. Pakibuksan nga mami yung ano, crackers. Ito, optional lang yung ano, cheese eh. So namin may cheese. Oh, para cheesy. Kaya may cheese, para cheesy siya. Okay. Mami yun naman flakes. Kasi maglagay. Yung crackers. Lagay mo na din, mami. Tapos yan, lalagay ko yung ano. Yung... Sa dalawang kamay pa ang ano dyan. Oo, yan. Para ano. Yan. Amoy na amoy yung sibuyas. Yung ano. Green onion. Yan. Tapos, lagyan ulit natin no, sa ibabaw. Gamit na gamit natin yan. Oo, pwede din yan sa yakiniku. Sa atin, sangyup, sa Pilipinas. Sangyup ang tawag nila. Doon na nakasanayan nila. Pero dito, yakiniku. Yan, hintayin lang natin medyo sumubo-subo sa ibabaw. Pwede na siyang dito. Ikot-ikot. Wah. Lapit natin. Tingnan nga mami. Para maamoy nila yung ano, aroma. Wow, aroma. Diba? Yun. Sana na siya. Mamaya, bilog na yan. Sa atin, nakakita ko nun, binalagay, ano, Oslo, ano, repolyo, dun sa, ano, takoyaki. Kanya-kanya ng trip yun. Oo nga. Pero, ano, yung binili natin nun, bagong kasal pa lang yata tayo nun, sumupa kaya. Nasa hospital si tatay nun, kaya kumain tayo nun. Hindi nung ano pa, ano ba yun? Bata, natatanda mo pa, bagong kasal ah. Yung sa may IS, di ba may bukas no? Oo nga, dun nga yun. Dun Kasi ba yun? galing tayong hospital. Oo. Nagutom tayo. Kumain tayo nun, ano natin eh. Hindi pa natin alam nun yung takoyaki eh. Tagal na noon, 2013, 2012. 2012, mga ganyan. Oo. Yun yung una naming magkasama na kumain ng takoyaki. Ngayon palagi na kami mag-isama kumakain ng takoyaki. Ayan. Pero, ano, in fairness, masarap yun dito. Authentic. Kasi taco. Kaya nga, kasi taco dapat lagay mo. Marami na akong natikman na takoyaki sa Pinas. Pero, iba yung, di ba din yung nabibili sa gawa ni Daddy? Iba?
Oo. Mas masarap pa din yung binibili. Hindi, masarap yung gawa ni Daddy. Masarap ba to? Oo naman. Oo. Touch naman ako. Oo, malapit na birthday ko sa Valentine's eh. Oo. Mas masarap yung gawa mo. Oo, talaga ba? Parang di siya nag-react, guys. Hindi siya nag-react doon sa sinabi ko. Na Valentine's Day. Sanay ka naman eh. Oo nga, sinay na nga ako. Ayoko na nga nung regalo mo eh. Kiss? Kiss. Ito na ang laway ko. Ito na. Juicy, yummy. Mami, pwede na ba akong magtinda? Mabagal pa, no? Alisan ka ng customer. Kasi yung natin, pangluto, syempre, pang home, lang to. Ayan guys, naluto na natin yung first batch. Lalagyan na natin ng dressing. First, mayonnaise. Yum, yum. Yum, yum. Ito, anong tawag dito? Para itong may soy sauce na yung parang sa fishball. Di naman. Basta sauce yan. Basta sauce yan. Sauce. Sauce nito. Ano na yun? Don't put it hot. Okay, let's put some Seasoning. seasonings and First hot tayo eh. It's hot, it's hot. oopsie, sorry. It's hot, baby. Let's put this. This is dried ginger. Yes. May nabibili din man ito na bukod kung gusto niyo marami nung panglagay sa ibabaw. Nakabili din. Siyempre, And yung ating Onion. that's not onion. that's not onion. This is bonito flakes. Gagalaw yan. Yan yung gumagalaw pag Ito yung mga galaw pag nalagay. Pag order ka na ng takoyaki yan. Oh, yun, ayun, di ba? gumagalaw. Oh, yun, oh, gumagalaw-galaw pa siya. Oh. Diba? Para siyang kusot ng Kusot ng kahoy. Yan. So, this is our takoyaki. Come on, let's try and let's eat. Yum, yum, yum. Yum, yum. Yum, yum, yum. Oh, Mami, you be the judge. Let's try Daddy's Let's takoyaki. try. Is it yummy? Oh, it's hot. Look at Mommy's expression. She can take it. She can take the hotness of takoyaki. It's yummy. This is our takoyaki. Yummy but hot. Yummy, yummy, yummy. Yummy, yummy, yummy. Okay. Yummy. That's how you make takoyaki. Yeah. Samahan niyo kami mamaya kakain na. Thank you guys sa panonood ng how to cook takoyaki. Good takoyaki. Bye guys. Bye guys. We're having an adventure.